Pasibayo kabalayan niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, na-imbitahan tayo mag-staycation dito sa RJ's Resort. Dito yung pinaka-staycation house namin guys, yung nasa likod, yung sa White House. And then may additional 6 na villa pa dito. Yung Villa 1, Villa 2, and then yung Villa A, B, C, D. So ngayon guys, no, itutur ko muna kayo dito sa Villa 1 nila. Papakita ko guys ano ba yung meron dito sa pinaka loob ng Villa 1. Let's see. So yun guys, ang sarap mag-swimming dito, no? Yan. Tsaka kakaiba siya guys. Ito may mini falls siya, waterfalls. And then kagandahan niya, ayun siya guys. Parang ito yung pinaka-signature ng RJ sa resort guys, no? Dito sa Magalang, Pampanga. Yung basketball court nila. So habang naliligo kayo dyan, so pwede kayo mag-basketball. And then yan guys, napakaluwang ng area. Siyempre pwede nyo na rin gamitin itong griller nila sa labas. Villa 1 and Villa 2 nila guys, meron silang 3 room. So bukas ng umaga, papakita ko sa inyo to. Actually hindi lang naayos ngayon, so kasi nakapag-book kami sa White House. Kaya bukas papakita sa inyo yung room ng Villa 1. So use of video case, speaker and sound lasts until 9 PM. Then it can be used again on the next day, 7 AM. Napakaganda guys, grabe. Ayan siya. Yun na kabali, nandito na tayo kung saan tayo mag-staycation ngayong araw. So ito yung tinatawag nilang White House. And then guys, samahan nyo ko, ituturo ko kayo sa loob kung ano ba yung itsura ng pinaka-room nila dito sa White House guys. Let's see. So ito siya. Ayan guys, no, White House RJ's Resort dito sa Magalang, Pampanga. So bukod nyo guys, meron ng mga beds dito. Yan sila. So I think kahit 3 kasya dito, king size or queen size, not sure. And then yan guys, napakalaki ng pinaka TV. And then may kasama na rin siyang rep. And then guys, may mga kasama ng cabinet dito. So, pwede nyo ilagay yung mga gamit nyo dyan. And then syempre fully air condition naman yung pinaka room nila dito sa White House guys. So check natin guys itong pinaka CR. So ayun, ayan siya, may water heater, may shower. Ayan, nice. Napakaluwang ng pinaka comfort room nila guys. Later papakita ko sa inyo naman yung pinakataas nitong White House guys. So yun kapalan, check natin itong pinaka second floor ng White House nila dito sa RJ's Resort dito sa Magalang, Pampanga. So ito siya guys. Medyo late na kasi tayo nakapunta, kaya yan, madilim na. So yun, may videoke siya guys. And then ito na yung pinaka swimming pool nya. Ayan siya, kung gusto mo lang mag chill, so pwedeng pwede dito. Tabi ng swimming pool guys, ito na yung pinaka kitchen area nyo. So may tables and chairs. So kung gusto nyo lang mag chill pwedeng pwede. And then syempre pwede kayo magbuhat dito sa swimming pool nila. And then yan guys, sabi nga may videoke. So check natin guys kung yung CR nila. Ayun, so may sariling CR na rin sa pinakataas. Ayun siya guys, nice. May heater na rin. Ayan siya. Grabe. Good morning kabalen. So ito yung tsura ng White House kapag umaga. So yung White House guys, 5,800, good for 6 to 8 persons. So later magpapalipat tayo ng drone. Papakita ko sa inyo guys yung tsura ng RJ's Resort. And then syempre guys, i-check natin yung mga rooms nila dito sa Villa 1. Samahan nyo ako guys. Yung White House nila dito na kabalenis, napapalibutan siya ng tubig. So pwede kayong magpa-picture. And then makikita nyo, yan, kung napapansin nyo, napakaraming koi fish
siguro napakaganda, no, kung sakaling mga tilapia ito yung mga nandito. Tapos may activities like magkakaroon ng fishing. Kung parkingan naman yung pag-uusapan natin, kabalen, napakaluwag din ng parking area ng White House. So pwede dito kasya isang sasakyan, dalawang sasakyan. And then guys, paglabas mo naman dito, ayan siya. So pwede ka pa rin naman mag-park dito. So may sariling mga parkingan naman yung mga bila A to D. So pwede rin mag-park dito. Diretso siya guys. Bila A, bila B, bila C, and then bila D. So yung bila A, B, C, D nila guys is 10,000. Maximum of 20 packs din siya. So may 3 room. And then same lang din. May swimming pool and then basketball court. Plus 3 feet yung sa kabila and then 5 feet yung sa isang side. Dito sa isang side naman guys, ito yung executive bila 1 and then bila 2. Pagkakaiba lang naman dun sa kabila guys, mas malaki tong dalawang bila 1 and then bila 2 nila. That's why mas mataas yung price niya is 15,000. And then 3 room din siya guys. May sariling swimming pool, 3 feet, 5 feet, and then may basketball court. So magpapalipad tayo guys. Papakita ko sa inyo yung itsura ng RJ's Private Resort dito sa Magalang, Pampanga. Yun guys, no, pasok na tayo dito sa Bila 1 para i-check natin kung anong itsura niya pag umaga. So ayun siya guys, napakaluwang ng space, my god. So pwede kayong maglagay ng kahit 6 na tables and chairs na naka-organize dyan. And then ito yung room nila. So later papasukan natin yung room para may pagkita sa inyo guys kung ano ba yung itsura ng room. And then ito yung pinaka itsura ng pool pag umaga. So yan yung waterfalls. Ito yung basketball court. And then syempre napakaganda ng view ng Mount Arayat guys. Nice. Good morning again kabalen. So yun, dito tayo sa swimming pool ng RJ sa private pool. So yun guys, makikita nyo, ayun yung pinaka pool. Nice. Ito yung pinaka basketball court guys. And then dito sa pinaka likod may tables and chairs na kung saan pwede kayong magtambay. Ayun siya guys. Yun na kabalen, kagandahan dito sa RJ's Private Pool Resort dito sa Barangay Toro, Magalang, Pampanga guys. Yung pinaka tubig nila, tulad niyan guys, kapag sinindihan nila yung pinaka waterfalls, so hindi lang nag-stay dito yung tubig. Ayun siya, napapalitan siya ng bagong tubig guys. Ayun siya. So napaka fresh nung pinaka water nila dito sa RJ's Private Pool. Yun na kabalen, bali check natin itong 3 room nila dito sa Bila 1. So may isa ring living room and then isang comfort room sa labas. And then every room guys may sarili-sarili silang CR. And then same din sa Bila A, B, C, and D. So yung Bila A guys, naka-cover yung mismong swimming pool nila. And then yung Bila B, C, and D is open din siya. Yung pinaka-pool niya guys, katulad nitong sa Bila 1 and then Bila 2. Yun guys, so sa rate naman, inulit ko nga, sabi ko kanina, yung Bila 1 and Bila 2 is 15,000 pesos lang. And then maximum of 20 packs guys. And then sa Bila A, B, C, D is 10k, maximum 20 packs din siya. And then sa pinaka White House kung saan tayo nag-stay ngayong gabi guys, 5,800, good for 68 persons naman siya. Samahan nyo ako guys, papasokan na natin itong mga rooms nila dito. Papakita ko sa inyo kung ano bang meron sa pinakaloob. Let's G.
So ito yung first room nila dito sa RJ's Private Pool, Executive 1. So ayan siya, bubungad sa inyo guys, dalawang ayan, kama. And then syempre may sariling TV na siya. May mga cabinets na kung saan pwede nyo ilagay yung mga gamit nyo. And then syempre guys, no, fully air condition naman tong mga villa nila dito. Lahat guys, fully air condition, even the White House. And syempre may sarili na silang emergency light in case of brownout. Check naman natin itong CR. So yun siya, same lang din sa White House, may sarili siya shower. And then heater. Yun. Ito naman yung pinaka second room. So same lang din guys, dalawang kama, isang monitor, then air condition, may sarili din siyang CR. Ayan siya guys. And then dito sa pinakalabas guys, may kasama na siyang videoke, pero hanggang 9 PM lang yung pag-videoke. And then pwede na kayo ulit mag-videoke ng 7 AM. Makikita nyo yan, may isang table sila dito, plus 1, 2, 3, 4. So 5 tables. And then yan guys, pwede nyo rin gamitin yung mga chairs nila. Ito yung room number 3 dito sa Villa 1. Same lang din guys. Yan siya. Ito naman yung pinaka-CR nila sa labas, in case na nakatambay kayo dito. So pwede kayo mag-CR dito na. So yan, may urinal, may sarili na rin siyang heater tsaka shower guys. Oh nice. Yun nga pala, sa other side meron na siyang available na griller. Ayan. Kung gusto nyo mag-barbecue, pwede. Check natin guys itong pinaka living room nila dito sa Executive Villa 1. So yun. So dito na yung pinaka kitchen. So ayan siya guys. So may gas stove na, may sink. And then syempre may sarili na kayong ref. Ito yung pinakaloob ng living room. So ayan, naka-ceiling fan siya, naka-aircon. And then ayun, may sofa, may tables and chairs kung gusto nyo kumain, kung gusto nyo manood ng TV, pwede guys. Nice. Check natin guys itong area nila na kung saan pwede kayo magpa-picture. So ayan, yung mga lovebirds. Ito yung pinaka-highlights nila dito guys. Yun. Wow. Yun nga pala kung makikita nyo, napakaraming big crayons o mga giant crayons na pwede kayong magpa-picture dito sa RJ's Private Pool Resort dito sa Barangay Turu, Magalang, Pampanga. So yan guys, papakita ko rin yung pinaka-view ng Mount Arayat. So yun siya guys, malapit na malapit lang. Tanaw na tanaw mo yung Mount Arayat. Napakaganda ng view dito sa RJ's Private Pool Resort guys. Kaya book na kayo. Yun guys, no, check naman natin itong pinaka second floor ng White House. Pag gumagano ba yung itsura guys. Yun, may nakapa-sounds. Ayun siya guys. Ito yung itsura ng pool nila. Ayun siya guys. And then guys, no, kitang-kita mo na yung Mount Arayat. Ayun siya. So same lang din, pag pinandar itong mga waterfalls is lumalabas din dito yung pinakatubig. So malinis guys yung pinakatubig nila dito sa mga pool nila dito sa RJ's Private Pool Resort dito sa Barangay Turu, Mabalacat, Pampanga. Yun na kabalen, nakita nyo naman kung gaano kaganda dito sa RJ's Private Pool Resort dito sa Barangay Turu, Magalang, Pampanga. Yun guys, no, ang pinakaunang gustong gusto ko dito sa RJ's Private Pool is itong Mount Arayat. Napaka majestic na guys, napakaganda, ang sarap niyang titigan. And then kapag nakikita mo siya, parang nawawala yung stress mo guys. Ayan siya,
And then syempre napapalibutan pa siya ng bukid. So yun, province fields nga din dito sa RJ's private pool. Yun guys, no, kapag nakapag-book pala kayo dito sa RJ's private pool resort, pinaka-check-in nyo is 3 PM and then pinaka-check-out nyo is 12 noon. So a total of 21 hours yung pinaka-stay nyo dito sa private pool nila. Yun guys, no, someday sana maakyat tayo dyan sa Mount Arayat. So yun yung isa sa mga goal ko, yung maakyat yung Mount Arayat and then makita yung kabuuang ganda ng Pampanga. And then pwede kayong mag-picture dun guys, mismo sa may art nila, papunta dun sa malaki. Napakaganda guys. Kaya book na kayo dito sa RJ Private Resort. Hanggang dito na lang, no, kabalen. Inulit ko yung Bila 1 and Bila 2 nila is 15,000 maximum of 20 bucks. And then Bila A, B, C, D 10k maximum of 20 bucks din siya. Same lang din, may pool, may 3 rooms. And then may living room and then mga CR guys, kumpleto bawat room and then isa sa labas. And then ito naman pinaka White House nila, 5,800, good for 6 to 8 packs. And guys, no, don't forget to subscribe, like, comment and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Samahan nyo ako lagi, kabalen, sa lahat ng mga bagong i-explore nating tulad dito, resort dito sa Pampanga, mga kainan, syempre mga tourist spots na pinagmamalaki ng Pampanga. Yun guys, no, i-share nyo na rin itong video to para malaman ng mga kabalen natin dyan na may ganito kagandang private pool resort dito sa Barangay Turu, Magalang, Pampanga. So yun guys, hanggang dito na lang. Peace out!